Hey, busy ka ba? Pwede ba tayong mag-usap dalawa? May mga gusto lang naman kasi ako sana itanong. Hirap na kasi talagang makahanap ng pagkakatiwalaan ngayon. Kaya gusto ko lang din sana marinig yung side mo. Alam mo na, gusto ko lang makasigurado. Gusto ko lang malaman kung ipaglalaban mo pa rin ba ako kapag nalaman mo kung sino talaga ako. It's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me, girl? It's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me? Nung nakilala mo ako, ito na ang lagay ko. May pera, may kaya, kilala na ng mga tao. Importante, arogante, lahat ay sinasabi. Buong-buo na ang tiwala ko sa aking sarili. Pero paano kung nakilala mo ako dati pa? Nung di ko pa kayang tumayo sa aking sariling paa. Nung nagsisimula pa lamang at ako'y hirap pa. Nung araw-araw palagi, isang kayod, isang tuka. Paano kung malaman mo na nung unang panahon? Di sigurado kung makakakain sa maghapon. May mga araw na gutom, pagod at sobrang lungkot. Walang pag-asang mapapawi pa ang mga takot. Pero kahit ganun pa man ito sa iyong harapan, matibay na ang puso't isip ko't pangangatawan. Na kaya kong tumayo, na kaya ko lumago. Pero dapat mong malaman ang story ko na buo. It's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me, girl? It's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me? Paano kung malaman mo na di palaging ganito? Na pwede pa rin palang bumalik yung dating ako. Yung ako na takot na wala akong halaga. Yung ako na punong-puno pa rin ang pagdududa. May mga araw na hirap pa rin ipakita na kahit yung malalakas ay pwede rin manghina. Lalo na kung bossing ang tingin sa akin ng iba. Lalo na kung sa akin ay umaasa ang pamilya. Paano ko sasabihin na kahit pa hanggang ngayon ang tiwala ko sa sarili ay panapanahon? May mga araw na parang ayaw ko nang gumalaw, na sana'y mawala na lang ako sa mundong ibaba. Di ko alam kung aabutin ko pa ang umaga o di na lang gigising o babangon pa sa kama. Paano ko ba sasabihin, paano ko ba aaminin ang totoo na kailangan ko ng tulong mo rin? It's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me, girl? It's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me, girl? Would you love me on a bus? Well, that's 21 questions, and they all about us. Would you love me on a Bentley? Could you love me on a bus? I'll ask 21 questions, and they all about us. So ano? Kaya mo ba akong damayan? Kaya mo ba akong tulungan? Kahit hindi ako palaging malakas. Kahit hindi ako palaging maangas. Sana kaya mo.